Magandang araw po. Nandito po ako ngayon ulit sa PITX sa Parañaque Integrated Terminal Exchange para magbigay ng konting update. So actually po, the last time na pumunta ako dito last year, almost the same pa rin naman po yung mga biyahe. Though may nadagdag ng mga ilang ruta katulad sa Bicol at sa Quezon Province. Others po, the same pa rin. So dahil po sa level 3 po tayo ngayon, so ito po yung entrance sa Northwest entrance. Medyo mahigpit po sila. So pagpasok nyo po dito, kailangan nyo ng vaccine card. Kung wala po, mga medical health certificate. Pero the best po talaga, dalhin nyo yung vaccine card nyo para madire-diretso yung pasok nyo. For ticketing booth assignment naman po, almost na same pa rin siya. So unahin po natin yung ticket booth 1, sa second floor po siya. For vehicle passengers siya, for booking area lang po, kasi yung for boarding pass sa gate 4 po siya sa ground floor. And then yung ticket booth number 5 naman is for Batangas passengers, and then yung 6 for Quezon, Laguna and Baguio City commuters. So halos wala naman po siyang pinagbago. For support po sa mga bago, paki-like and subscribe na lang po yung channel ko. Maraming salamat po. So ngayon po, ipapakita ko po yung mga ruta at saka yung mga bus company na mabiyahe dito. So yung mga bago, para at least ma-check nila yung mga Facebook page nila. At least doon sila mag-inquire, and then may mga contact number naman po sila doon na pwede nyo tawagan. Unahin po natin yung Bicol provinces. So sa Albay muna po tayo. So sa Tabaco City, Albay. So Alps, and then DLTB, Peltranco, Bubis Liner, Cagsawa Bus. Ito yung CTI yung Facebook page nila. And then yung Mark Eves Transit, Sibragais Liner, RUDS Trans, Antonina Line. And then sa Legazpi City, Albay naman po, DLTB, Alps, Sibragais Liner, and then Antonina Lines po. Plus po yung RLLT Transport. And then sa TV Albay naman po, Antonina Line lang po yung mabiyahing bus dito. Meron din po palang PU Duran dito sa Albay din po. So ang mabiyahing mga bus po dyan is yung Peltranco and Naranja bus lines. And then next po tayo sa Camarines Sur. Unahin po natin yung Naga. So DLTB, and then Raymond, and then Peña Francia po. And then sa Iriga naman po, Alps, and then sa Pasacao, sa Raymond po. And then yung itito po yung January lang nag-open sa Balatan. So super lines po yung mga biyahe dyan. And then susunod na po yung Dagat Camarines Norte. So DLTV, Super Lines, Dagat Express, and Peltranco. Sabay na rin po natin yung Beraca Tanduanes, Legazpi Sinchud, and then si Bragais Liner po. And then next po sa Sorsogon naman tayo. So unahin natin yung Matnog. So DLTV, GBH Transport, St. Marta, Mark Eves Transit, and then sa Gubat Sorsogon, DLTV, and then sa Bulan Sorsogon po, DLTV Company, and then Belgisa Transport, and then sa Pilar Sorsogon, si Bragais Liner po. And then sa biyaheng Visayas naman, so piling bus company lang yung mabiyahe dito katulad ng DLTV, and then meron din pong Peltranco before dito, and then Antonina Line. So unahin po natin yung DLTV. So banggitin ko lang yung pick up point po nila is una sa Buendia, anong Tapa Avenue. So sa may Pasay po yun. Then dito po sa PITX, and then sumunod po sa Santa Rosa Integrated Terminal, and then sa Turbina po. So ito po yung biyahe nila, Ormoc via Carigara, Tacloban, then Maasin Leyte via Baybay, and then Sagad, and then sa Rawis, and then Katarman, and then sa Liluan via San Ricardo via Sin Lago. So hindi ako masyadong pamilyar dito, so pakicheck na lang po. And then yung sa Peltranco and Antonina Line, wala ako masyadong idea sa kanila, pero may biyahe po sila ng Maasin, CDO, Ormoc, Santran sa Davao yung Peltranco po, and then yung Ormoc, Leyte, Tacloban sa Antonina Line naman po. Pakicheck na lang po ng AP page ng Peltranco and Antonina Line para sa mas malinaw na information po, and then the best tawagan niyo po sila. And then next naman po sa Batangas tayo.
Unahin natin yung sa Batangas City Pier, Alps, DLTV, Jamliner, Angela Rosa Liner, Series Gold Star, and then Lipa City Via Tanawan, Alps Dabas, and then Lemery, DLTV, and then San Juan, Batangas. Naka-assign po dyan yung Alps, and then isama na natin dito yung Nasugbo. Medyo hindi ko na lang siya nakikita sa PITA Caps schedule. So daan nyo sa Naik. So St. Gabriel Bus yung naka-assign dyan. Third po is yung sa Quezon Province. Unahin po natin yung sa Lucena City. So Jamliner and then De La Rosa Liner po ang assign dyan. And then sa Ginayangan Quezon naman po ANB Liner and then Barney Auto Lines. Next po is Calawag Quezon, ANB Liner, and then sa Infanta Quezon, MRR Trans. Ito po yung mayroong pick-up point sa Sampaloc. Bundok Peninsula po, so San Andres Quezon. Hanggang San Andres Quezon Port po yan, yung Barney Auto Lines. And then ito po yung bago, I think San Francisco Quezon, Super Lines naman po yung naka-assign dyan. Mention ko lang po, meron po akong mga specific videos regarding sa mga biyahe sa Batangas, Quezon. So check nyo po yun dito sa YouTube channel ko para mas malinaw po kasi mas detalyado po yung pagkakalagay ko dun. Port po is sa Laguna area, so Santa Cruz, LLI Bus Company, and then DLTV. And then sa Santa Rosa Integrated Terminal po is Jamliner. And then pinakalas po yung sa Baguio City, so Pangasinan Sulit North Transit Inc. yung naka-assign po dyan. Gate assignment naman po ng mga biyaheng probinsya, madalas gate 2 at gate 7 po yung ginagamit nila. So yung gate 7 dito sa ground floor and then yung gate 2 sa second floor pa. Para po sa mas detalyadong information and then mga contact numbers, paki-open na lang po yung mga Facebook page ng mga bus company na na-mention ko. Para mas mabilis niyo pong ma-search yung mga Facebook page ng mga company, lalagay ko po sa description box. Click nyo lang po yung link na yun, then open na po yung Facebook page ng mga bus company. Madalas po kasi andun yung mga schedule nila and then yung mga requirements. So commonly naman po ngayon kung vaccinated kayo, makakabiyahe na po kayo sa iba-ibang probinsya. Meron lang po mga piling lugar na nag-aas pa rin ng RT-PCR result o antigen test, and then S-Pass, and then other requirements yung ibang LGU. So depende po sa LGU na pupuntahan nyo. So the best is kontakin nyo po yung LGU nyo kung may additional requirements aside from being vaccinated and then RT-PCR test para sigurado po. Para pagdating dun sa lugar na pupuntahan nyo, wala na po kayong magiging problema. Add ko na rin po yung mga regular biyahe na dito sa terminal. So yung sa Cavite, so gate 6 at saka 4 yung designated area nila. And then yung mga modern jeepney sa gate 5 naman. And then yung city buses sa gate 9 din. So madali lang naman po silang makita pag kahit bago kayo dito kasi pwede naman kayo magtanong sa mga staff nila dito, yung mga naka-red po. Sorry po, add ko lang, na-miss ko lang siya. May biyahe na rin nga pula dito yung San Jose Occidental Mindoro. So ang bus na designated na naka-assign dito ngayon is yung OM Trans and then Roro Bus, sorry. Yung OM Trans, meron po silang Facebook page pa, check na lang po. So yun lang po, maraming salamat. And then kung may mga katanungan kayo, ask nyo lang sa comment section and then try po natin sagutin. Maraming salamat po.